Hello po guys, mga kapatid, mga kasamahan natin sa printing, kapatid, kapamilya, kapuso. Ngayon po ay ituturo ko sa inyo kung paano magawa po ng screen. Kung anong ginagawa namin dito sa, kung ano yung hanap buhay, kung ano yung pinagkakitaan. Sige, papakita ko sa inyo. Kung gusto nyo matutunan dito ay di tuloy-tuloy nyo lang ang panonood. Pero bago po yan, edi siyempre paki-hit naman po ng subscribe button at saka po ang bell button para naman po kayo updated. Pagin nyo, meron sa video, ganito rin. Kaya sige po, at hindi ko na patatagalin pa. Dito po, aluminum. Dito po ang aluminum, ito po yung reclaim na ginawa mo yung screen. Ito po mga kahoy, pwede naman yan, mga kahoy-kahoy. Kaya ho yun malaki. Ay malaki ho yung ating itatata, malaki. Ayan, at ito ho yung aking improvise. Yung improvise na pang stretch. Wala kasi akong pang stretch kaya ito na lang ang ginagamit ko. Kaya sige ho, atin na simulan. Aba, bakit gayon? Gayon pa din. Aba, ay ayaw. Unahin na ho natin ring aluminum na unahin na ho natin. Siyempre, ganun lang ho yan, lalagyan ho natin ng... Lagyan ng rugby ang dulong bahagi ng aluminum. Mabango. Mabango. Napakabango. Sanay na ho ako din sa rugby. Pero yung sinisingot ko nung araw. Mabango. Baka lumakas ang aking tama din eh. Magsuot ng mask o takpan ang inyong ilong para hindi masinghot ang rugby. Ayan, patutuyo-tuyoin lang natin mga kapatid. Patutuyo-tuyoin lang natin ng konting minuto. Saka natin lagay yung screen. At matagal matuyo yata yun sa aluminum. Unahin ko na ho ring kahoy. Yan, tandaan niyo mga kapatid ha. Pagka naka-L na, yan naka-L na siya, saka natin babanatin. Ayan, tutuunan nyo lang na ganyan ha. Para stretch na stretch. Ayan.
Kaya tilalapit-lapit natin para makita. Sanay nakikita nyo mga kapatid. Sanay nakikita nyo paano gawin. Ganyan lang ho yan. Meron ho yung mga pako, ipaglalagay nyo lang din. Ako, baka hindi kita. Yung mga pako ho yan dito. Baka hindi nyo lang makita. Sira pa agad yata. Masyado na pahigpit. Ngayon, tapos tutulak nyo lang yan. Pahigpit. Ako, nabutas ulit. Sabagay, dulo lang naman yan. Kaya kailangan ho ng practice. Medyo practice na konti para makakuha natin yung tamang tempo. Medyo napano ko dito. Kaya may butas oh. Pero sa sabagay, dulo lang naman yan. Gumawa pa ako ng isa para yun yung maayos-ayos. Ayan. Dulo lang naman yan, hindi na yung makaka-apekto sa ating screen. Huwag lang sa gitna, baguhin nyo na pagka sa gitna. Lalagyan ko na ng tape yan. Yan, dito lang naman ang image niya. Hindi na makaka-apekto. Totoo niyan talaga mga kapatid, may ano yan, may tamang ano tawag dito, tamang higpit, may pansukat yan. Siyempre wala tayong pambili noon. Kaya dito muna tayo sa mga DIY muna tayo. Ayun. Butas. Okay lang yan, hindi na yung makakapekto. Susunod. Hindi ko makakita, ito muna ang gagamitin ko. Ang tagal. Ano ko na, dikit na kagad. Ang bilis dumikit. Para hindi na natin paputulin. Unahin muna natin yung dulo. Dikit. Yan. Siyempre, hihilahin nyo yan. Patulad nung siya, naka little air. Yan, ganyan lang yan siya. Ating improvise.
Dahil wala tayong stretcher, kaya ito ho ang ating gagamitin. Tigas ho. Tinatansya ko lang kung hanggang saan, dahil wala naman ako pang sukat. Tansya-tansya lang. Pero matigas na siya. Matigas na siya. Tingin ko na may okay na rin. Ayun, okay na. Ini sa akin yung pinagano sa akin dito. Dito diyan. Yung butas. Ang lambot. Ayun. Baka hindi counted yung iba. Pare-parehas ng IP. Ayun. 86 lang pala. Gamit ang kandila. Pasuin ang dulo ng screen 86 lang. para mawala ang himulmol. 86 lang pala ang danos. 86 lang. 86 lang. Danos. 86 lang.